Hi mga bay, kumusta mong tanan? Naot nara mo sa mayong kahimtang karong mga oras na. Og today I'm gonna say goodbye to my very long hair. Kaya itong mga miagi, ganyan ko lang siya mga bay. Ay, Diyos kong kilikili. Ganyan ko lang siya mga bay ba para mukhang maiksi siya tingnan. Ayan. Inipitan ko lang siya doon sa may likod. Ganyan. Ginanyan ko lang siya mga bay, ganyan. Tapos ipitan ko siya sa likod para magmukha siya maiksi. At ito talaga yun, hindi ko talaga siya pinutulan. Kahit mukha ng kabayo si Inday. Pero today, I'm gonna try to cut it. Okay. Kung anong resulta. I will cut it on my own. Gugupitan ko siya mga bay sa sarili ko. Ano kayang hitsura? Goodbye long hair. Goodbye long hair. Kay wala piting iganga gid sa Pilipinas as in. Ang mabugay buhok ko way panudlay. Diyos ko. Ay sorry. Sige. Goodbye hair. Goodbye. Goodbye hair. Bye. Bye. Putlan ako di. Nami unggoy. Ay! Putlan di. Putlan. Bye. Bye hair. Bye. Ang bangs. Diyan pa rin yung bangs. Bye. Hala. Goodbye hair. It's 2020. Piting iganga diri. So have to cut this. Okay, magputol. Magupit tayo ng hair. Magputol tag buhok. Okay. Tingnan sa nato no. Puro di. Sa kay resulta. What will be the result? Nipis naman kayo ni akong buhok mga guys. As in, nipis. Kaayo. Baga lang siya tanawon pero nipis kaayo. So, gagawin natin yung diskarte na pag ganito. Nipitan daw muna natin. Ganyan. Insa, gaano kahaba ang puputulin natin? Gaano kaya kahaba? Diyan. Sobrang maiksi yun. Ang haba. Siksihan natin. Di ba nagputol ka pa? Maiksi lang din pala. Iksihan lang natin kasi sayang man. Ay, ang hirap din magpahaba ng mga ganyan-ganyan. Pero sige. Sige, diritaman o sa kadangaw. Isang dipa. Tingnan natin. Pak! 1, 2, 3. Ay! Ay! Diyos ko, Rudy! Ay! Oh! Asa? Hiwi. Hiwi! Goodbye! Ay! Oh! Hala, nice. Oh! Oh! Nice. Oh! No. Alam mo siya gibaga, Jay. Muna siya gibaga. Naiputol mo. Naay? Naay taas? Ay, naitaas din. Asa? Nasa taas. Ay, style na, oy. Pari pa ka It's okay. It's a style. No, nice bike. Resort bike. Nga tuon ninyo patuwad-tuwad style. Pari, grabe kay katas. Katundaan ni mo buhok. Asa? Ako rin taguan ni mo buhok mo. Sige, we're going to cut this. Up. Hala, pwede bang wake up? Yes. Pwede na pang make-up dyan. Pwede siya pang make-up dyan. Sige. Kuha ka ng ng blush on day. Basta na ang kuhan pang ayoko ang ipit ani. Pwede na eh. No. Karoon sa day. Like katong mga blush on. Sa blush on. Na. Katong pang parade bitaw sa ganyan. Manta? Ayaw ni gilabay ka pwede kayo.
Wala man tama. Give me the kuan basurahan di aribi kay atong itupong. Ito po yun. Kaya. Makuha pa na. Yung aning style. Mm. Magpungita sa pupong dito ka. Wala, pwede siya pang kuan mga bayo. Pang ano-ano dyan siya. Pisngi. Oh, di ba? Hala, nice kayo siya pang ana-ana sa pisngi. Ano, di ba? Ah! Asa man ang sulay? Mabuo di ay. Ganhan mo ko bubo nga buhok. Hala, nice siya, boys. So, maiksi na my hair. Lu. Hala. Diyos ko, pagka-perfect ba? Hala? What? Hala? Is it me? Yes, it's me. Wapahilamos. And that is the original kilay. As in, even you will scrub it very, very much like this. And like that. That is my original kilay na. Up. Up. Lugurap. Ay, mo na gila siya. Up. Sus, ginoo. Oops. Wala ni baga siya dahi. Okay. Form your hair. Like this. Like what I did. Tuwad style. Very nice. I love it. Mo siya ni baga. Oops. Makatumpala ni mong good. Ug maayo og naong ba? Tapos, pati bangs putulan natin. Ang bangs putulan natin. Ganyan-ganyan lang kay baka magaya noon yung ginawa ko na hinawakan ko siya tapos pagbitaw ko pak dito na. Sige, ganyan lang natin. Hop. Asam na bito kong ilong. Ay, piling taas ilong. Apil niya. Tuslukan akong mata. Ay. Natupong ra? Ay, kaloka. Pahiram ng suklay. Diyos ko po, Rude. Okay kayo. Sana all. Di ba? Na nice mga bay. Sige, maggupit na kayo dyan. Libreng salon. Sarili nyo lang ang magsasalon sa inyo. Ganyan ang mangyayari. With bangs pa, with ano. Ala, Diyos ko po, Rode. Pagka-perfect ba? Ayan mga bay, ang 2020 natin. Meron pang mga magulong mahaba-haba dyan. Sige. Ayan. Diyos ko, nakakalorke. Tapos, pwede mo siya ano-ano dyan. Ay, pumapurma siya ng ganyan para mukhang doon niya. Ayan. Ano-ano mo siya, style mo siya dyan mga bay. Hairpin, pak. Up. Sige. Ups, before. In, after. Diba? Diyos ko, nakakalorke. Aman ang kuanday. Sige. Okay. Alright. Ayan. Nice. Nice talaga siya mga bay. Nice talaga. Ayan. Sige. Dahil maiksi na ang hair natin, mag-shoutout tayo. Kaya medyo dugay-dugay na kita waka shoutout, no? Shoutout kang Lula, Narcisa, Judaya, sa iyahang ika 92 years old atong January 1, 2020. Gikan sa iyahang apo nga si gikan siyang apo nga si Eva
Judaya. Ayan. Kasi sila yung nami-meet ko noong January 1 mga bay, no? Sila yung na-meet ko noong January 1. Kahapon. Ito pa ngayon, di ba kuya? Oh, kahapon din na-meet na ko and I feel so very very blessed sa amo ang panagkita sa mga kaagi na mo nga mga kalisdanan sa kinabuhi, mga pagsulay sa kinabuhi nga until now we are still fighting kung ano man ang mga pagsubok sa buhay, laban-laban lang. Be happy always and di na seryosohon ang problema. Isipin lang natin nga nakaya nga natin ang mga problema noon. Why not ngayon? Kaya natin to, hindi naman ka tayo bibigyan ng problema ng amang may kapal kung hindi natin kaya, di ba? So, hoy kuya ka, naligo ko. Ikaw may kaligo to kuya. Okay, so hello na lang by Evelyn. By Eva Judaya. Og inyo tanan mga bay, hello diha. Salamat kay sa inyong mga greetings sa New Year na to. Thank you so much mga boys. Ay. Okay, tanaw na ko screenshot na ko diri kay dugay na jud ko wala ka shout out ninyo mga bay. Thank you kayo. O asa na to mga screenshot na to. Okay. O dito dai sa ako ang video nga naputol no katong kapalaran karong 2020. Singan ani kapalaran ngayong 2020. Ay. Makikita nyo mga bay yung kung gusto nyo magbasa ng kapalaran nyo in English. Kung may kalendar kayo na ganito, mga ganito na kalendaryo mga bay, meron siyang mga ano talaga nakasulat dito. Tingnan nyo na lang yung kapalaran nyo ha. Yung mga kalendar sa Chinese ba? Tingnan nyo na lang kay hindi ko man natapos yun basahin. Sige, tapos mag shoutout tayo ngayon kay June Humigop. Ay, parang na shoutout ko na to no. Si June Humigop. Okay. So may wala ko na shoutout dire. Si Jose. Sige, naisulat dire. Hello bye Inday. Kumusta ka? Nalipay jud ko nga naka-discover ining imong mga video kay malingaw jud ko. Thank you bye. And I hope nga sa sunod nimong video ma-shoutout ko nimo Jocelyn Esquivel. Hello nimo bye Jocelyn Esquivel uban sa imong nagisarang anak nga si Liam. Diha sa Biska Baybay Leyte. Oy, hello niyo tanan diha sa mga taga Leyte. Nagpabumburad si Jocelyn Esquivel. Og salamat kayo. Unsa ni diri sa Biska Baybay Leyte bay, daghang salamat kaayo bay og abi nimo bay mag-download jud ko aning imong mga videos kay aron ako ipakita sa ako makahigalaan og parintihan bay, pastilan kay malingaw lagi sila nimo bay magtan-aw. Hala daghang salamat. Hello po sa imong mga kaparintihan bay Jocelyn Esquivel diha sa Baybay Biska Baybay Leyte. Ako ang mama diha sa natawo no sa Baybay Leyte. Walang ko kay ba kung basta Baybay Leyte ra ang nakabutang sa birth certificate. Okay, hello sab kay Jennifer Banchola, kang Arlene de la Cruz. Og kinsa pa ni? Okay. Kang Herbert Sikwando, hello nimo bay? O kang Kain Binango. Sani? Kang Herbert Sikwando, hello daw sa tanang taga Iloilo. Si Kain Binongo. Sani, hello sab nimo bay? Og si Roy Kalahat. Si Roy Kalahat. Inday, mo order unta ko para Christmas puhon. Hala, wa jud na ko ni nambasahan dito unta ko gahapon sa SM Konsolasyon. Nag-deliver ko dito. Okay, hello sab kang Akiva Vlogs. Kang GGS 88. Hello nimo bay o kayong Nodel Boy.
Salamat kayo sa pag-skip sa ako mga video. Thank you kayo mga bay. Kang Annalyn Rabanes, kang Nelda Dawa, kang Terry Habets, ug kang Saint Chang. Ayan. Oh, napailas pahabol. Hello po idol, musta po kayo pati po sa asawa at mga anak niyo po. Sobrang idol po kita simula pa nung nasa abroad ka, pinapanood ko ng mga vlog mo. Thank you kayo bayan. Hanggang ngayon, last mo vlog kahapon, pag vlog niyo po ulit pa. Shout out naman po kami ni asawa ko po. Taga Cebu din siya, John sa Talisay. Si Ramil da Cuba. Hello sa iyo bay. Ramil da Cuba. Galing yan sa asawa mo na si Joanne Maumay. Maraming salamat po, love you po. Ayan, salamat din. Thank you so much. O, din na lang ko ito mga bay sa atong hair. Goodbye, long hair. So, ayan naman siya, buhay na buhay pa siya, no? Magamit ko pa naman siya, pandagdag ko sa mga buhok-buhok ko dyan. Pag mag-ipit siguro ako, pwede mo siyang magamit, pandagdag sa bangs, diha. Tabon-tabunan lang ni mo dire. Sa stylean lang ni mo. Magamit pa gyud tagak ang buhok na upaw. Saba. Tapos magamit mo pa siya pang pang makeup siya mga bayer. Ayan. Diyos ko ro. Sige, maraming salamat. Hanggang dito na lang inyong inday. Ingat po kayo dyan palagi kung saan man kayo naruroon. Laban-laban lang talaga tayo na mapay panudlay sa Inday Pahilam. Sige, bye-bye!